Ayang tumulo. Ba't parang ang sanay? Ba't parang umiba yung isip nyo, be? O, ganon. Ice cream? Ang harap. Harap ng ice cream tapos dilaan mo ice cream, no? Talaga ako lang mag-isa dito. I'm sure mabubusog talaga ako. Parang may naalala ako dahil. Parang may naalala ako sa pagkain ko ng ice cream na to. Parang pangit ng isip ko, siya. Ayan, so for today's video everyone is andito tayo, as you can see, nasa kalsada ako, bes. Ayan. So actually andito ako sa crossing Kachila. So bakit pa ako dapat pa dito dahil ganon? So ayan, pag-uusapan natin, i-explain ko sa inyo kung anong punot dulot nandito ako ngayon. So actually last day, may gas pa yung motor namin. So kanina lang umaga kasi nandun ako natutulog sa housing kasi sa bahay ng friend ko na Miss Ayesha, no? Ariel Ayu. Nakalalaki no? So yun na nga, dun ako nakikitulog sa kanila kasi nga yung bahay namin is sinira pa muna or renovate, ganon. So wala akong matutulugan kasi yung kwarto ko is ginawang stock room, which is lahat ng mga gamit namin inilagay doon po, ganon. So yun na nga ang nangyari, walang gas yung motor namin, tapos mamayang gabi is pupunta na naman ako doon kasi doon ako makikitulog. So alangan naman maglalakad ako, so sobrang layo ba naman ng housing, di ba? So yun na nga, naisip ko na pagkasiguro ako, ganon. So nagpagas ako dahil papuntang Villava, Charot, ganon. Tapos na-amaze ako kasi nga nakita ko si Crush. Nakita ko siya at huminto siya sa harap ko at sabi niya sa akin, saan ka pupunta? Sana all nagtanong. Sasabihin ko sana na papunta siya na siya. Pero sabi ko sa kanya, pupunta ako ng Villaba. Sabi niya, keep safe. Ganun. Ikaw din naman, keep safe to. Jima. Tapos yun na, nakapunta na ako ng Villaba, nakapagpagas na tayo. That's why I'm here now. Kasi nga, hindi naman talaga ako uwi ng Villaba. Pag pupunta kasi ako ng Villaba, hindi talaga ako uwi hanggat hindi ako makakabili ng fried chicken na taggas, yung mga gano'n. Kasi sobrang sarap. Hindi naman siya yung fried chicken na may unod jud no, nga daghan. But siya yung fried chicken kasi na sobrang sarap. Naku siya, ayan. So bumili talaga ako ng balik 20 pesos talaga, best. Tapos dito ko kakainin kasi ayoko umuwi sa amin hanggat dito na uubos. Ganun. Kasi maraming tao sa amin, best. I'm sure konti lang yung makain ko. Ang pangit naman ang ugali ko yung mga ganun. Pero it's okay kasi parang nagutom talaga ako. Ito talaga yung favorite ko, yung fried chicken talaga. Kahit anong klaseng pagkaluto, basta fried chicken, kakainin ko talaga. Minsan niya kumakain din naman tayo ng mga fried chicken. Ibang fried chicken yan kasi hogis pataas. O nag-iiba na naman. Turon yung sinabi ko, turon. Te, wag kayong ganyan. Crunchy kasi yan. So yun na nga, best. Bumili ako ng fried chicken. So, hindi siya yung fried chicken na marami talagang unod zay. So, ulitin natin to. Pero parang mga harina lang talaga siya na ginawang crunchy, ganun. Pero ang sarap pa din naman. Mostly, more in harina siya. Pag kinakain mo siya, parang puro harina lang siya. Just like this. Puro harina lang siya. Yan. Pero crunchy siya. Tapos may mga buto na konti. Parang yung iba, yung liog, yung mga ganun. Parang sinap-chop na ng mga konting-konting buto. Tapos nilagyan ng maraming harina. Kaya siya medyo lumaki. Pero sobrang sarap. Ito yung gusto ko. Yung mga ganitong fried chicken talaga. Sa halagang 2 pesos, te, may ulam ka na. Oo. Kaya sobrang saya na meron silang, nagluto sila ng ganyan. Sa may kaigit ho, dyan sa may nagtitinda din ng mga baboy or karning baboy dyan ho, meron ho sila sa harap. Andyan po yung fried chicken na tagdos po. Oo. Marami din naman silang fried chicken na iba't iba. May tagdos, meron ding mga tag 15 or 12 or something. Ganun. Yun na nga, ang daming dumaan. Actually, si Sir Wancho siguro yung dumaan. I'm not sure, pero feeling ko siya yon. So yan, best. Kumain ako ng bonggang-bongga. So ito na, mukbang fried chicken tagdor. Kasi nga, pag bibili ka ng isang fried chicken, for example, bibili ka ng fried chicken na tag 15 pesos or 18 pesos kasi kadalasan dun. So pag bibili ka, isa lang. Although malaki siya, pero ito yung matatakaw sa fried chicken, syempre parang kulangin yung isa, diba? So itong tagdos na lang kasi sulit naman siya. Hindi naman siya hindi naman siya puro talaga harina, talaga makakain mo. May unod naman, parang tanga. So, hindi na siya masyadong malaki, ganyan. Hamukal mong bayot, eh. Ang daming mga taon dumadaan dito, bes. Nagpapalakad-lakad lang talaga ako pabalik-balik hanggang maubos ng fried chicken na ito. At sa hindi naasahang pangyayari, andito si Kuya, yung nagtitinda ng
ice cream. So para nabilaukan ako, bes. Bibili ako ng ice cream. Bibili ako ng ice cream. Pagdating niya dito, ayan si Kuya. May bumili kasi, kaya huminto siya. Ayan. Siya yung nagtitinda ng mga ice cream na sobrang sarap. Tapos ang bait din ni Kuya. So yun talagang ginanda ko, no. Yung talagang bumili talaga ako parati. Kasi dumadaan yan sa amin eh. Siya yung talagang binibilhan talaga namin parati, char. So ayan, sa halagang 10 pesos, best. Pahihintuin natin si Kuya. So ayan, just wait for a moment. Papunta na siya. So ayan, pa-video tayo. So ayan, best. Nandito si Kuya on the spot, no. Ayan. So gihunong radyo na ako si Kato sa 10 pesos, day. Just me you. Sagpa yun ang Kuya, day. Gipahunong 10 pesos. Gusto ko dapat nag 300 palit ko na yung ko. Putukan po taginan ana yung 300. Uy, giyate. Saya si Kuya, sobrang saya. So mato pa, housing yan, no? Char, gisayo-sayuhan man Kuya, eh? Sige, salamat. Sige pa. Bye-bye. So may teacher dumaan, mga teacher tem. So ayan, may pa-ice cream na tayo. So mamaya kakain na naman ako ulit ng fried chicken. But for today's video, ice cream ko na yung kakainin. Sayang, hindi naman tutunaw to eh. Yung fried chicken, hindi naman yan natutunaw. So ang daming taong dumaan, wala akong pakialam. Basta kakain ako ng kakain, go lover. Sarap. Ang daming dumaan, te. Daming taong dumaan talaga. So kanina nag-stop ako ng video kasi nga nahihiya ako, but ngayon ayoko nang mahiya. Pakapala ng mukha. Ayan, tumulo. Ba't parang ang sanay? Ba't parang umiba yung isip nyo, be? Oh, ganon. Ice cream? Harap. Harap ang ice cream tapos dilaan yung ice cream mo. Talaga ako lang mag-isa dito. I'm sure mabubusog talaga ako. Parang may naalala ako dahil. Parang may naalala ako sa pagkain ko ng ice cream na to. Parang pangit ng isip ko, siya. So yun lang nga, everyone. Sa mga gustong bumili ng tagdos ng fried chicken, nandun na siya sa Kaiget. At tubangan sa kanang nagtadtad og karni day. Sa harap nila, ayun, may fried chicken dyan. 2 pesos, may ulam ka na. Sulit talaga yung pera mo, te. Pag may 20 pesos ka, tapos may marami kang anak, hindi na sila magkakagulo dahil instead of isa lang mabili mo sa 20 pesos mo dahil 18 naman yung fried chicken dun sa baba. So, marami ka na mabibili. 10 na sila. So, pwede mo na ibahagi sa kanila yung isa-isa, di ba? So, hindi naman magreklamo yung mga bata. Importante sa kanila kasi fair. Yung mayroon ng isa, mayroon lahat. Diba? So, kabog. So, ang sagot dyan sa problemang walang ulam, tagdos na fried chicken lang yan. Siya, pero ice cream muna tayo, best. Gawin siya, cut mo na ako dahil. So nakakabwisit, natanggal yung lipstick ko dahil. Kakakain. So may meeting pala si Papa ngayon, so kailangan ko na magmamadali. Bye-bye na everyone! Love you so much! Shout out sa lahat!